to getting bored onto a plane and fly it straight into a black hole somewhere out in outer space, girl. Baby, it's you. Baby, it's true. So, good morning guys! Today is Thursday and few hours na lang babalik na ako sa trabaho. And natapos ko na yung 2 days off ko. So, basically, ganun pa din yung mangyayari guys. Kita nyo naman ang kalat ng bahay. Maglilinis ako ngayon. So, samahan nyo ako sa journey kong to. At kung bago ka pa lang sa channel ko guys, please don't hesitate to subscribe to my YouTube channel, to click that bell icon, and hit like and subscribe para naman updated kayo every time I'll upload new vlog. And lately hindi ako masyadong nag-upload kasi medyo busy lang guys. Busy sa trabaho, stress sa trabaho. Trabaho! Oo, stress sa trabaho. Pero that's life. Kakayanin at kakayanin. Okay? So, without further ado, let's go! Intro! Pasok! Guys, yan yung mga nilaban ko ng isang araw. Hindi ko pa siya natutupi. Tsaka yan. Tsaka ang daming... Ay, naku, ewan ko kung saan ako uumpisa. Anyways, let's make our day productive by drinking coffee, guys. So, I am drinking coffee ko brown. So, coffee ko baka naman. Yan. And pinalabas ko muna si Lucky Boy. Kasi... maglilinis ako. So, let's start your day with coffee, guys, para mainitan yung tiyan nyo. Anyways, wag na natin patagalin to, maglilinis na. So, guys, yung una natin gagawin is tutupiin ko yung lahat. Ay, ano ba yan? Ba't nawala ako? Ayan, okay. Ulit! So guys, yung una nating gagawin or yung una kong gagawin is tutupiin ko yung lahat ng aking linabhang bedsheets tsaka mga damit para smooth yung transactions, yung parang ganun. So without further ado, let's go. Ligpitin o tupiin lahat ng mga nilabhan ko. Pwede na natin malagay sa aparador. So, tapos ko na nagpitin lahat ng mga pinaglabhan ko. Yung next natin, yung mga alikabok, lahat-lahat ng mga nasa taas or
yes, mga alikabok like sa TV, sa may center table, sa mesa, dapat lahat linisin yan para ihuli na lang natin yung sahig. Alright? So, nag-order ako ng munggo tsaka lumpia for my breakfast. So ayun guys, natapos ko rin kahit na hindi pa masyadong natapos talaga kasi ang dami pa talagang dapat itapon. Kasi yung problema, wala akong black bag para sa mga basura. So maybe i-continue ko na lang siguro by next week. Importante, malinis ko yung lahat dito. So, thank you so much for watching guys. Please don't subscribe, hit that like button, and share this video para naman updated kayo every time I upload new vlogs. So, goodbye guys and see you in the next video. Bye!